Welcome guys, welcome to my channel. August 5, 2021. Kami naman yung guys para kumapun na ino po atong trabaho guys. Okay, magtig na ba nga kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalag. Welcome to my channel, welcome to Matalong United Philippines. Okay, ito guys. Magdinabangan yung tatanong nila guys alang sa kaugmaon sa lungsod sa Matalag. Okay guys.